Tagalog ba siya, Bombo Kevin, or? Ha? Okay. So, Tagalog. Sa pagkakataon pong ito, ating pong kakapanayamin si Sir Jeffrey Perez ng PHIVOLCS, okay? Siya po ay supervising science research specialist and at the same time, geologist. Okay. Ang ganda po nito. At nabigyan po tayo ng pagkakataon na kapanayamin si Sir Jeffrey, no? Anyway, bago po ang lahat, pagbati muna, Sir Jeffrey. Magandang gabi. Welcome po sa programang Bombo Zona Libre. Ito po si Bombo Gina, sir. Magandang gabi. Magandang gabi din po. Sana pa ay naririnig niyo ako. Naririnig niyo po ba ako? Yes, sir. Yes, sir. Loud and clear, sir. Medyo lakasan lang po konti yung boses, sir, para marinig namin yung magandang boses niyo po. Okay po. Sige po. Okay. Sir Jeffrey, kayo po yung galing po kayo, nakabase po kayo sa Manila. Yes po. Kami po yung pinadala ni Yusek Solidum ng DOST PHIVOLCS para po tignan yung epekto po na naging lindol noong July 27. I-assess po namin kung ano yung naging impact ng earthquake together with tulungan po ang mga communities para maintindihan nila kung ano yung nangyaring lindol dito po sa Ilocos Sur, sa May Abra, and the rest of Ilocos region po. Okay. Sir Jeffrey, ano yung una niyong tinungo na lugar? Sa Abra or sa Ilocos Sur? Malaking grupo po kami. Meron po kaming team na nandyan po sa may Ilocos Sur at meron po kaming team na nandito sa Abra. So ako po ang kanilang spokesperson. So nakikita ko po yung ginagawa ng ating mga kasamahan na nandyan po sa Ilocos Sur at yung nandito po sa Abra po. So actually nakita ko na po yung naging epekto niya sa kabuuan. Sir Jeffrey, ano ang masasabi niyo, sir? Sa ginagawa niyo pong assessment, una-una po ba yung ano yung ina-assess niyo, sir, yung mga infrastructure, structures po? Mostly Yes, sir. Mostly po ang ina-assess po ng PHIVOLCS ay yung impact po ng earthquakes. Pagdating po sa pagkakaroon ng tinatawag na earthquake-induced landslides, yung landslides po kasi hindi natatapos sa lindol yung panganib niyan. Maaaring yung mga aftershocks may trigger yung mga maliliit na landslides na biglang lumaki. Kung mababalitaan nyo po, nasa news kahapon yung na-discovering isang malaking bitak dito sa may Dolores Abra. So ang PHIVOLCS po ay ina-assess yung pwedeng maging posibleng impact pa po nito kung sakali pong magkaroon ng aftershocks or kung sakali pong magkaroon ng malakas na pag-ulan. So, sa mga ganitong pagkakataon po, kung meron kaming makitang communities na nasa delikadong lugar, ay isinasangguni po namin sa local government units at nagre-recommend po kami ng tamang aksyon. Meron din po kaming isang grupo na ang tinitignan ay yung mga bitak na nasa dagat. Ito po yung nakikita diyan sa may Ilocos Sur, yung mga coastal areas po na nandiyan sa western side ng Ilocos region, wherein nakita po yung malalaking bitak na ang tawag natin dito ay mga lateral spreads. May mga lugar naman po na ang nakita ay yung sand boil. Kumbaga nakakita sila ng malaking bilog na lumubog, tapos po kung minsan may lumabas na putik. May mga lugar din po na ang nangyari ay lumubog yung mga water wells, nagkaroon ng pagka maputik or naging murky po yung groundwater or yung water well. Kung minsan po yung poso nila nagsisira, may mga buildings na nagsettle. So ito pong mga sinabi ko ay manifestation po ng liquefaction. May grupo din po kami na naglagay ng mga instrumento para po mas malaman natin eksakto yung pinanggagalingan nitong mga aftershock. So ang tawag namin dito ay yung aftershock monitoring. There's another group po ng mga taga-PHIVOLCS na ang tinitignan naman ay yung damage sa building. At may isang grupo din po na pumupunta sa mga local government units, pumupunta sa communities para po ma-explain kung ano po ang kung ano ang nangyari
during the earthquake at kung bakit po merong mga aftershocks na nararanasan yung mga tao po. Oh, yes, sir. Napakarami pong mga ano tawag dito, yung mga damages po, no, na Yes po. nangyari po diyan sa may banda po ng Abra at saka sa Ilocos Sur. Pero concern po ako dito sa tinatawag na liquefaction, sir. Sir Jeffrey, no? Yung liquefaction, sir. Yes po. Oo. Paglambot po ba yun ng lupa, sir? Oo. Explain natin po. Explain. Ang Paki-explain, sir. liquefaction Yes, po ay isang hazard na nangyayari po kapag nagkaroon ng malakas na ground shaking or pag-uga ng lupa. Ito po ay nangyayari sa mga lugar na malapit sa dagat, yung mga coastlines Yes. natin, coastal areas, yung mga areas na malapit po sa ilog, yung mga swampy areas, mga mangrove areas, mga reclaimed areas, ito po yung mga areas na liquefiable. Bakit sila po nagiging isang liquefiable na area? Unang-una, kapag titignan po natin yung kanilang mga sediments or yung mga bato sa ilalim, mga buhangin po sila, mga sandy, buhaghag sila. Kung ito po ay nasa ilalim, syempre po kapag umulan, pumapasok yung tinatawag nating water or yung groundwater. So, sa isang normal na senaryo, merong tubig at merong mga buhangin, magkasama po sila. Kung magkakaroon po ng malakas na ground shaking or pagyanig, imagine natin, magkahalo sila, nagkaroon ng malakas na ground shaking, yung buhangin po ay nagsisettle sa ilalim. So nagkakaroon ng settlement ng sediments, naiiwan ngayon yung tubig. So kung naiwan po yung tubig, yung nasa ibabaw o yung tinatapakan natin, lulubog po siya. Kaya po nagkakaroon ng mga cracks, kaya nagkakaroon ng mga lateral spreads. Kung minsan naman po, dahil sa malakas na pressure because of the strong ground shaking, yung pressure po na yon pinapasirit niya or para siyang fountain na inilalabas po yung tubig na may kasamang mga sediments po. Yun naman po ay tinatawag na sandballs. Hindi po ito bulkan kasi maganda po itong pagkakataon na to para maipaliwanag natin na ito pong nakikita ninyo dyan sa mga coastal areas na yan ay hindi po bulkan at wala pong bulkan na tutubo dito sa Ilocos region. So walang active volcano, walang puputok na bulkan at wala pong active volcano dito at wala pong tutubong bulkan dito sa Ilocos region. Yung nangyari po ng mga pagbitak, yung nakita nating sandball, yung nakita nating settlements, ito po ay mga manifestation ng tinatawag nating liquefaction. Oo. Sir Jeffrey, okay. So, yung liquefaction na yan, yung mga nakatira dyan, ang tag dito is, namimeligro din sila, sir, yung mga kalapit na residente dyan. Pwede ba silang... Okay, i-clarify din natin. Opo. Hindi po nakakamatay ang liquefaction. Okay? Hindi po lulubog kayo. Oo, kasi hindi ang kayo, thinking ng mga tao is baka mag-sink. Mag-sink, sir. Jeffrey, okay. Opo, hindi po kayo lulubog. Ang delikado po ay kung may mga structures po na ang nasa ilalim niya ay malambot. For example, kung merong bahay sa isang liquefaction po, sa isang liquefiable area, kapag po nagkaroon ng malakas na lindol, maaaring yung building or yung bahay ay lumubog, pwede rin siyang tumagilid. Yun po yung magiging scenario. Hindi po kung ang cause lang ay liquefaction, hindi po siya tuluyang babagsak. Either lulubog po siya or magtitilt yung building. So, sa ganitong scenario po, ang sagot po dito, ang mitigation po pagdating sa structure, or sa pagpapatayo ng building, kailangan po matibay ang pundasyon. Yes. Kailangan yung pundasyon ng mga bahay na malapit sa ilog, malapit sa dagat, kailangan po solid or proper po dapat ang ginagawa nilang pundasyon sa ganitong mga klaseng structures na nasa isang liquefiable area. Sir, itong mga nakitang bitak po dyan po sa parte ng Ilocos Sur, may pag-asa po ba na babalik po ito o hindi na, sir?
Magkuklose siya. Ano po, Oh. kung ang pag-usapan natin ay yung lupa sa ngayon, actually ano lang po yan, tatabunan lang natin, okay na siya. Okay? Pero pag nagkaroon po ulit ng isang malakas na lindol, kapag nag-ulit yung malakas na ground shaking, ito pong mga lugar na to ay posibleng maulit yung tinatawag na liquefaction. Okay? So ano po yan? Pwede namang tabunan yan, pero kung sakaling magkaroon ulit ng isang malakas na lindol, maaari pong maulit ulit yung mga makikita natin, yung mga lateral spread sandbars, pwede pong maulit ulit ito. Okay. So, Sir Jeffrey, sa nakikita ninyong aftermath ng magnitude 7, no? Magnitude 7 earthquake, gaano po ito kalala compare po sa nauna lang nangyaring earthquake dito sa ating bansa? Ito po ba yung pinakamalala, Okay. Sir Jeffrey, na nakita ninyo? Kung ang pagbabasihan po ay yung mga experience ko na sa Yes, yes, sir. I have been with FIVOX for several years now, and as part of our job, ito po yung nagkakaroon kami ng quick response team. So in 2013, nakita ko po yung Bohol earthquake. Noong 2017, nakita ko po yung lindol sa Leyte at Surigao. Nakita ko rin po yung lindol sa Mindanao noong 2019. Oo. Sa ganitong kalakas po na lindol, we expect po talaga na magkakaroon ng mga liquefaction, magkakaroon ng landslides, at masisira yung mga structures natin. Ang common thing po na naobserbahan namin Yes, is sir. that yung mga structures, yung mga buildings na may hina ang pagkakagawa, or yung mga buildings na hindi sumusunod sa building code, sabihin na po natin yung mga bahay at buildings na substandard, ito po ang mga buildings na talagang nasisira kapag may malalakas na lindol. So, ito po yung common things sa mga napuntahan kong mga lindol. Kung ikukumpara po naman natin yung 1990 earthquake, kung maalala nyo po, noong July 16, 1990, that was 32 years ago, Yes, sir. nagkaroon po ng malakas na lindol na ang epicenter niya ay nasa May Nueva Ecija. Pero, ang epekto niya ay makikita natin as far as Agoo, La Union, dyan po Yes. sa San Fernando. At yung nangyari po noong 1990, ang epekto po dyan sa Agoo at San Fernando, Aringay, sa May La Union, ang nakita po dyan ay also liquefaction. Yung manifestation po ng liquefaction, nagkaroon ng pagbitak ng lupa, nagkaroon ng sandball. So, almost the same, pero malayo yung epicenter niya, nandun pa rin sa Nueva Ecija. Oo. Yes, sir. Okay. So, grabe, sir. Pero grabe yung nangyaring lindol dito sa may Abra tsaka sa Ilocos. So, hanggang ngayon, sir, madami pa ding aftershocks, Sir Jeffrey. Ganito ba talaga kadami yung aftershocks pag ganito kalakas yung lindol, Sir Jeffrey? Hanggang saan aabutin nito? Naka 2,000 plus na tayo na aftershocks, Sir Jeffrey. Ang tanong ng mga kababayan natin kung kailan magtatapos yung mga nararamdaman natin na aftershocks, sir. At hanggang dito sa La Union, may nararamdaman tayo na aftershock. Ganito, siguro po magandang ipaliwanag natin ano ba itong mga aftershocks na to. Yes, sir. So, kung nung 1990 po, ito na lang, yung 2022 po na earthquake, itong July 27, meron pong fault na gumalaw. At base po sa epicenter, ang fault po na gumalaw ay yung tinatawag na Abra River fault. So, sa may Abra River, meron pong fault or may mga bato doon na may fault na gumalaw po. Tapos, paggalaw nyo po ng malakas, hanggang ngayon po, syempre kailangan niya maging stable ulit. So, yung movement niya para maging stable siya ulit or bumalik siya sa kanyang original na position, ito po yung nararamdaman nating mga aftershocks. Ang mga aftershocks po ay lindol din. Tinawag lang namin po siyang aftershocks kasi siya po ay lindol pagkatapos ng isang major event or yung malakas na lindol. So, a main shock, siya yung magnitude 7.0, and then yung mga succeeding na mga earthquakes, ang tawag namin doon ay aftershocks. Kung ang tanong, gaano katagal
ang itatagal nitong mga aftershocks. Sa science po or sa science of earthquakes or yung seismology, normally po ang number of aftershocks ay bumababa sa pagdipas po ng araw. So kung mapapansin niyo po, nakikita natin yung total na 2,200 plus na mga aftershocks, pero po makikita natin na bawat araw nababawasan na po yung dami ng aftershocks. Ang isang evidence po dito ay yung nararamdaman nating mga aftershocks. Nung kami po ay dumating nung gabi or nung madaling araw ng July 28, mula 1:00 hanggang 6:00 ng umaga, ang naramdaman naming aftershocks ay mga 8 po. Yung span lang po na yon na 1 a.m. hanggang 6 a.m. Mga 8 aftershocks. Pero po, makalipas po yung second day, third day, fourth day, ang number of aftershocks po, bumababa na. Mga 2 na lang, kuminsan 1, kagabi wala na. So sa amin po dito, mas nakakatulog po kami ng mahimbing compared po nung unang araw ng aftershocks. So kung gaano siya katagal, hindi po natin masabi kasi wala pa namang technology para malaman or ma-forecast kung kailan magkakaroon ng lindol. Ang alam lang po natin, after a major earthquake, pwede magkaroon ng aftershocks. So, kailangan pong naghahanda pa rin tayo. Kung titignan naman po natin yung experience natin or yung ano yung nangyari in the past, nung 1990 earthquake po, base po sa records, ang sinasabi, bumababa yung number of aftershocks, pero hanggang 6 months after the earthquake, meron pa rin nararamdaman na maliliit na aftershocks. Siyempre, hindi na araw-araw, pero may pasulpot-sulpot na maliliit na aftershocks. So, hindi po nating sinasabi na hanggang 1 linggo lang, maaaring tumagal to ng ilang linggo, ilang buwan, pero maaaring ito po ay pasulpot-sulpot na lang. Hindi na tayo aaraw-aramin ng mga aftershocks. Ganun pala, sir, katagal, no? Sa pagbalik ng mga fault lines ba yan sa tamang posisyon, Sir Jeffrey? Opo. Oo. Yes po. Para lang po siyang para ma-imagine natin kung, di ba meron tayong rubber band, pag putol ng rubber band, makikita nyo nagva-vibrate pa rin po siya. Yun po yung aftershocks. Oo, parang nag-wave pa rin siya hanggang sa makabalik sa tamang posisyon. Okay. Tama po yun. Sir Jeffrey, bakit may tinatawag na flatted aftershocks? Ano po yun? Ang platted po, kasi po, di ba ang una po ay recorded? Yung recorded po, ang ibig sabihin, nare-record po siya ng isang seismograph. Yung platted po, ibig sabihin, merong 3 kaming seismograph na naka-record po ng the same earthquake. Kapag po at least 3 po yung naka-record ng the same earthquake, we can identify, or we can determine, or we can plot kung saan po yung aftershock na yun. So, sabay-sabay. So, ibig sabihin lang po ng platted, meron pong at least 3 seismograph or instrumentong naka-record po nun at yung PHIVOLCS po ay kaya niyang tukuyin kung saan yung epicenter ng earthquake. Okay. So parang sabay-sabay pero iisa yung nababasa. Okay. Oo. So Opo. yung iba naman yung isa, anong sabi dito is 750. Recorded. Yes, recorded pala yun, sir. Oo. Opo. Okay, so yun pala, ganun pala. Ano kaya itong plot na aftershocks sa tinatanong namin? Okay, so maraming salamat Sir Jeffrey dahil kulang na tayo sa oras pero ang sarap-sarap ninyong kausap kasi ang dami-dami po natin nalalaman tungkol po dito, no? Kasi hindi po karaniwan nalalaman po natin yung mga ganitong sitwasyon, no? Lalong-lalo na yung mga hazards po na kinakailangan malaman natin. Oo, so yung liquefaction, yung ano pa ba yung isa, sir, na nakita dun sa may malapit Yung sa karagatan. landslide. Yeah, landslide, yung isa pa yung parang yung ang tawag dito sa may malapit sa karagatan, sir. Yun pala yung mga hazards. Yung tsunami. So, oo. Okay. So anyway, Sir Jeffrey, kung may pagkakataon pa kami na ma-interview kayo ay sana paunlakan nyo kami, no? Kasi kulang po tayo sa oras Opo. ngayon, Sir Jeffrey, no? Pero maraming salamat, Sir Jeffrey, sa mga impormasyon po na inihatid ninyo sa amin ngayong gabi sa programang Bombo Zona Libre. At kung may gusto pa kayong dapat sabihin, Sir Jeffrey, go ahead.
Po, maraming pong salamat sa pagkakataong ito at ano po, willing kaming i-share yung aming mga knowledge. Maganda nga po ito na mas marami yung nakakaalam at mas maganda po ito kasi mas nanggagaling po sa Fivox, yung nagsasalita, mas Yes. na-explain po natin. Ang suggestion ko nga po, ang next topic natin ay tsunami kasi maraming mga fake news na lumabas after the earthquake tungkol sa tsunami. So maganda pong pag-usapan natin sa mga susunod na pagkakataon yung ano naman po yung hazard po ng tsunami. Yes, Maraming sir. salamat po. Maraming salamat, Sir Jeffrey. At asahan po namin yan sa susunod natin na pag-uusapan po natin yung tsunami na yan, sir. Tama kayo. Kasi maraming kumakalat na fake news tungkol sa tsunami. Like dito sa La Union, after that magnitude 7 earthquake, talagang may lumabas na tsunami fake news, Sir Jeffrey, no? So maganda po Yes yan. po. Yes. Oo. Maraming salamat, Yes po. Sir Jeffrey Perez ng Fivox Supervising Science Research Specialist and Geologist iti Fivox Gagayang. Alakat nagpintas din ang gundaway nga intay nakauman ni Sir Jeffrey Perez. Thank you so much, sir. God bless you po at magkikita pa po tayo dito sa ating programang Bombosuna Libre. Okay, alakat adanti nabatbati pa gagayam nga 5 minutos kasangwanan iti alas 9 tirabi agsublita ito kalpasanti sumagmamano.